Hello guys, andito na yung GoPro ko guys. Na-deliver nila. So yun, excited. GoPro. Yan na guys, yung box guys. Sa GoPro, yan, excited. So guys, andito na yung GoPro ko guys. So kunin natin yun sa baba. Sige, hindi ako pumunta sa may main door kasi maingay kasi yung alarm. So dito tayo sa kabilang sa kitchen door. Yan, dito tayo. Yan yung box ko guys. Ito na yun, this is it pansit. Excited. Actually guys, meron akong GoPro dati, yung GoPro Hero 4 Black Edition. Way back 2017 binili ko yun. So ngayon Hero 10 na ako ngayon. So yung Hero 4 ko naman binigay ko sa kuya ko. So yung umuwi ako na last December, so binigay ko sa kanya. So ito naman yung Hero 10, so it's my birthday gift. Mag-unboxing tayo mamaya. Okay guys, see you. Hello guys. Isang package kasi dumating na yung UPS na pakete ko, yung package. So lumabas ako sa kitchen door, so para walang alarm, so yun, kunin ko yung box. Ito yung accessories guys sa GoPro Hero 10 ko. Yan. Okay, I have this. So yan, box natin ito mamaya. Okay. This is it. Pansit.